Hi! This is Marlin Vlogs and welcome po dito sa aking channel. So, today po ay mag-share po ulit ako sa inyo ng isang tutorial kung paano po maglagay ng briefing effect sa ating picture. So, ayan, first step po natin dito guys ay punta lang po tayo dito sa ating Picsart. So, kung wala pa po kayong Picsart, punta lang po kayo sa Play Store and then download. Ayan, click lang natin itong Picsart. And then, makikita nyo po yung plus dyan sa baba. Click nyo lang po yan. Pag yan na po ang lumabas, scroll nyo lang po siya pababa. And hanapin nyo lang po yung color background. Ayan. So, yan po sa color background. I-click lang po natin dito yung color white. Pag nandito na po yung ating background, hanapin lang po natin sa bandang baba yung add photo. Ayan, click lang natin ang add photo. Ayan, so ako dito guys ay meron na akong nakareding picture na wala ng background. So, na-edit ko na siya. So, kung hindi niyo pa alam kung paano magtanggal ng background sa inyong picture, so ilalagay ko po dito sa description box ang link ng aking tutorial kung paano magtanggal ng background sa ating picture. So, kung meron naman kayo guys, and then click nyo na lang po yung inyong inedit na picture. And then, click nyo lang po yung add sa taas. Kapag andyan na po ang inyong picture, bahala na po kayong mag-adjust ng size kung gaano po kalaki ang gusto nyo pong size sa inyong picture. Okay na po yung size ng inyong picture. Hanapin nyo lang po dyan sa baba ang add photo and then click nyo lang po yan. Ayan, so hanapin nyo lang po dito yung drifting effect na inyo pong dinownload. O kung wala pa po kayong drifting effect at kung hindi nyo pa po alam kung paano mag-download, punta lang po kayo sa Google, isearch nyo lang po ang drifting effects at marami po kayo doon pagpipilian and then download. So, i-click lang po natin itong drifting effect. Kapag andyan na po ang inyong drifting effect, i-adjust nyo lang po ang size niya. Kung ano po yung laki ng size ng ating picture. So, ganun din po yung size ng drifting effects. So, bahala na po kayo guys mag-adjust kung saan nyo po gustong ilagay yung inyong drifting effects. Ayan, so pag okay na po guys, naayos nyo na po yung inyong drifting effects, punta na po kayo dito sa bandang baba and then hanapin nyo lang po yung blend and then click. Ayan, so dito sa overlay, so marami po kayo dyan pwedeng pagpilian. So meron dyang multiply, screen, lighten, dark, overlay, add. Ayan, so ako, ang lagi kong ginagamit dito is itong screen. So, okay na siya guys. Meron na siyang drifting effect. So, kung gusto niyo naman dagdagan ng design ng inyong picture, so hanapin niyo lang po sa bandang baba yung sticker and then click niyo lang po yan. So, kung gusto niyo po maglagay ng crown na design sa inyo pong head, ayan. So, i-type lang po natin dito sa taas yung crown. Ayan. So, lalabas po dyan. Ayan. So, marami po kayo pwedeng pagpilian dyan ng mga design po ng crown. Ayan, so ako po ay meron na akong napili dito. Ayan.
So, pag nakapili na po kayo ng crown, itapat nyo lang po sa bandang head nyo. At bahala na po kayo mag-adjust kung ano pong size or style yung gusto nyo gawin dun sa crown. So, pag okay na po yung inyong crown, click nyo na po yung check sa taas. Click arrow. Click save. And then, click save again. And then, click gallery. And then, for the last, click done. Ayan. So, finish na po ang ating tutorial. So, thank you so much po sa inyong lahat. Sana po ay matutunan po kayo sa aking munting tutorial. So, maraming salamat po sa inyong pag-watch. Thank you. Bye-bye.